Hello, good afternoon, magandang buhay. Ngayong hapon tayo po ay gagawa ng isang dish na sarap. Okay, in preparation po para sa Mother's Day celebration. So, ang gagawin po natin ay bake sushi. Gamit po ang chooks to go. Okay. So, narito po ang mga ingredients. Meron po tayong rice. Just an ordinary rice. Tapos, tinitya ko po siya ng suka with salt and sugar. And then, minix ko po yung furikake. Okay? And then, we have also egg, crab meats, cucumber, and then mangoes. Tapos, ito yung chooks to go. And then, the grated cheese. At ito yung furikake, yung sesame seed, and yung seaweeds na ginupit-gupit ng maliliit para sa toppings po mamaya. And then, yun po ang mayonnaise. Ayan. So, ang unang gagawin natin ay mix natin ang mayonnaise together with the chooks to go. Ayan. Okay. I-season lang natin siya ng salt. Just a little bit of salt. And then, pepper. Lang yung pepper. Natin ito, i-aayos na natin siya dito sa ating rectangular na pan. Okay. Any pan will do. Hindi yung rectangular shape o yung square. O kung kayo ay mag-outing, mas maganda siguro you're going to put it sa yung nabibili na aluminum foil para if ever na kahit hindi nyo na iuwi yung pan kasi mahirap na baka hindi na maibalik itong pan kaya mas maganda kung dadala ka ng pagkain na patlat yan aluminum foil lang. So after that i-arrange na natin dito ang mga sangkap. Okay. Spread natin to dito sa ating rice na mayroong toppings na furikake, rice, salt, and vinegar. And then, ito ang ilalagay natin ngayon ay ang chooks to go na mayroong mayonnaise para mag-mold. Para mag-hold doon sa ating sushi. Spread lang natin sila evenly sa ating pan until lahat ma-cook lahat. Sakto. Kakaiba to kasi chooks to go. Yung manok na natira namin kanina sa lunch, ginamit natin another recipe. May tira kami. So, yeah. And then, next step is lalagyan na natin ng egg. 5
Ibabaw lang din natin after the chooks to go with mayonnaise. Spread lang natin siya. Yan. Sunod natin mamaya yung crabs. So, ngayon muna ay ito muna ng egg. Lagay muna natin lahat ang mga ingredients sa ating spread lang natin. Okay. Then, susunod ay ang ating crab stick. Magandang tignan, colorful because of the crab stick. Yan, ito ay nabibili sa supermarket. Yan lang. Yan lang po ang paggawa. Sunod natin ang pipino. Para magkaroon ng twist. Magiging crunchy. Okay. Kailangan din natin ng apple. Kailangan mango. Kung wala kayong mango, mangga, mangga, pwede din gumamit ng avocado. Okay, susunod na ngayon ay ang mangga. Yan. Para magbibigay ng tamis. Mag-blend yung alat, yung tamis, at saka yung sweetness. Ganyan lang po ang paggawa ng sushi. Okay. Meron tayong okay, next, toppings na natin ang cheese. Very colorful, alat, tamis, vibrant, yung creaminess. Next natin ay ang mga pang-ibabaw. We have the sesame seed. Yung sesame seed, ano lang, renay ko lang siya sa pan na walang oil para lang mag-toast. And then we have the furikake. Kung walang furikake, pwedeng gumamit ng potato chips. Ano lang natin yun.
Pitin lang natin, durugin natin. And then next, we have the seaweed na dilupit dito. Pangisa. And it's done. Ganun lamang po, kasimple. Okay. We're going to bake this for about 10 minutes. It's ready to serve. We're back in my nilagyan ko lang ng toppings na mayonnaise para mag-add ng creaminess sa ating sushi. Okay, so for now, ready to bake na po ang ating sushi. Okay, bake natin siya ng 100 Celsius. Tapos, yan, pwede yung function, baba at taas, mainit. So, 150. And then, bake natin siya for 10 minutes. Okay? A few moments later.